Hindi po siya lasang matcha. Hindi. What's up guys? It's me, Jervan. And nagbabalik na naman kayo sa aking channel. And welcome back guys. Panibago na namang vlog ang aking gagawin. At kakaiba po ang gagawin ko today kasi hindi po siya tulad ng mga previous vlog ko na travel or kung ano-ano pa. Dahil ngayon ay sobrang kakaiba or hindi ko alam kung challenge ba to or hindi. Basta guys, panoorin nyo to. Kakauwi ko lang po today kasi namili pa po ako ng kung ano-ano dahil para lang sa vlog na ito. So guys, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and comment down below. A few moments later. So ang gagawin natin today guys is mukbang. Kahit di naman siya totally madami, basta sabihin na rin natin kunyari mukbang. So ito po siya. Yan. So guys, hulaan nyo kung ano po yung laman nito. So yun nga guys, gagawin natin is kakaroon tayo ng matcha mukbang. Matcha mukbang kasi favorite ko po talaga yung matcha. Matcha lover po ako, fan po ako ng green tea flavors. And tawag nga po sa akin ng mga ilang kaibigan, mga ilang kakilala na si Kuya Jervan Matcha. Ayun po. Kaya sobrang hindi ko po talaga sa matcha, and every time nalalabas ako or bibili ng milk tea or something, gusto ko po talaga yung flavor na matcha kasi masarap po siya kahit yung iba hindi nasasarapan, napapaitan or lasang damo. Basta ako feel ko po na sobrang sarap po talaga ng matcha kasi pasok po siya sa panlasa ko. Let's start the mukbang. Ang pipiliin po natin na una ay itong matcha candy. So guys, I think from Japan siya, and ba't bukas? Ba't bukas agad? Daya, pwede ipalit. Go! Ang gagawin ko po ay i-rate ko yung every product ng from 1 to 10. 10 is the highest, then 1 is the lowest po. So if pasok siya sa panlasa ko as a matcha lover. Try na natin. Yan. Sobrang maganda po packaging niya. Hindi siya totally like na normal candy. May pagkalasa po siyang lagundi. Ganon. Na matamis. Ngonte. Iba-iba kasi yung lasa guys ng matcha. So, hindi ko alam kung ano ba talaga yung authentic na lasa talaga ng matcha. Ayun, siguro mga from Japan, siguro gando talaga. Gusto kasi talaga yung sa matcha, yung pantay lang yung pait tapos yung tamis, hindi yung masyadong mapait tapos yung masyadong matamis na hindi na lumalasa yung green tea. Gusto ko yung balance lang. I will rate this product siguro mga 6/10. Ang susunod naman po natin is Hello Panda. If nakikita nyo po, ayaw niya po mag-focus guys. Yan. Hello Panda. Yun. So, ngayon ko lang din po nakita na may matcha flavor pala to. So, tatry po natin guys. Ooh. So yan, ganito po yung itsura niya guys. Okay. Ayaw niya mag-focus. Kaya na natin. Sarap siya. Ito usually na totally natitikman ko na flavor talaga ng matcha, and may feeling siya sa loob na matcha. Yun. So i-rate ko po yung product na to is 9/10 po. Ang susunod naman po natin na kunin, titikman is itong matcha flavor na crepes or crepes. Paano man yung basa? Crisp crepes. Yan. Ayaw po. So guys, kung saan ko po hinanap itong mga binili kong matcha kasi
sobrang rare po dito sa Cabanatuan. So, sobrang hirap po humanap ng matcha. Tapos, yung iba naman pong natikman ko na dating matcha is ubos na, kaya masyadong konti yung nabili ko. So, dapat mas marami pa talagang matcha and sobrang sinakto ko lang sa budget. So, yun guys, tingnan na po natin itong fish crepes. Yun. Parang siyang tawag dito, yung stick pero masyado siyang manipis. Yan. Ayaw niya ata mag-focus. Yan. Yan siya. So, titikman na po natin. Yan. Masarap po siya. Lasa siyang parang stick o lang, pero may matcha sa loob. Pero hindi po siya ganun kalasa na matcha, and sobra kong nagdalasahan talaga yung pinaka-tinapay po ng product na to. So guys, I will rate this product na score is 8/10. Let's proceed guys dito sa matcha na to. And akala ko talaga dati wala pang matcha na parang chicheria or nabibiling chicheria na matcha. So nakita ko po siya sa Save More. Meron po palang matcha something na to. So na-try po natin. Hindi ko alam kung matamis pa rin ba to. Ay hindi. Yun. So guys, yun po itsura niya. Talagang halatang chicheria na kung ano man to. Yan. So, try natin kung masarap ba siya o hindi. Hindi po siya lasang matcha. Hindi. Hindi ko po malasahan ng matcha. So, this product is 1/10 guys. Ang susunod naman po natin ay itong product ito. And KitKat Matcha Bites. So guys, try natin. Matcha KitKat Bites. Pero ito normally nakikita nyo sa mga chocolate section. Pag nag-grocery kayo, makikita nyo agad ito. Kasi sobrang madalas ito makita. So madali lang siyang hanapin. So yun guys, pura niya. Hindi ko alam kung ano sa loob. Siguro mga wafer lang or nasa loob nito. Pero try natin guys. Lasa siyang matcha. Siyempre, matcha to. Ang tawag dito. Normally, ito yung nalalasahan talaga pag bumibili ka ng milk tea matcha or frappe matcha or frappe matcha. Gantong-ganto po yung lasa niya. And, masarap po siya. So, guys, score ko dito is 9/10. Proceed po tayo sa P-Joy Matcha. Yan. Makikita niyo po. Yan, P-Joy Matcha. So guys, sana po worth itong video na to. Kasi gumastos po talaga ako para dito. Kaya, i-share niyo po itong video na to. I-like niyo po yung video na to. And i-subscribe niyo po yung channel ko. So ito na guys. Ito yung tsura niya. Yun yung packaging na. Harap to. Siguro may pagka-mint na matcha, ganun. Harap po. So, ang product na to is, I think, 10/10. Kasi, ang sarap niya guys. So, try nyo. Next guys is ito, sobrang nakikita nyo na to or siguro natikman nyo na to. Ito po yung KitKat lang na para siyang normal lang na KitKat na kulay red pero green tea flavor. Yan po yung may dalawang chocolate na bibiyakin nyo po na i-break yung ganon. Kaya yun, try po natin kasi actually natikman ko na rin po ito pero i-review ko pa rin po ulit. Yan guys, pumutol na ako na onte. Yan yung naman, mga hindi nakakalam.
Actually, sobrang kalasa niya lang po talaga yung itong KitKat Bites. Magkaiba lang po talaga sila ng packaging, tapos magkaiba lang po talaga ng shape. So, ito kasi bilog. Pero, sobrang same lang din po talaga sila ng lasa. Kaya kung ano mas better, bahala na kayo kung ano pipiliin nyo dito. Dahil ito siguro mga nasa mag-50 pesos. Ito siguro mga 23 or 24 pesos lang. So, yun. Bahala na kayo kung ano gusto nyo. So, ito is same lang din sa score ng Wilgel Kugong sa KitKat Bites. So, yun guys. Next tayo is Puffy or bahala kayo kung ano gusto nyo basahin dito. Actually, para siyang kasing ng P-Joy. Yan. Which is PJ, binigyan ko ata ng 10 over 10. Kung di ako nagkakamali. Then, try din natin tong Puffy. Yan. Try natin guys. So, sana masarap din siya tulad ng P-Joy na matcha. Try natin. Yan. So guys, yan. Sobrang laki ng difference niya sa P-Joy kasi yan, dito kita agad yung matcha na yan yung matcha flavor. Then dito, nasa loob siya. Doon siya ano. So eto guys, tikman na natin. Para kasi may kulang. So hindi siya tulad ng P-Joy. Basta guys, mas better tong P-Joy kisa sa Puffy. So ito, I will rate this siguro mga 7 over 10. Next tayo is matcha green tea flavored cake. So yun guys, nakikita nyo bawas na kasi nag-iisa na lang talaga to. Nandito. Ayan. So try na natin kainin kasi so I think last week ko pa ito binili. Yun, binabaon ko kasi ito. So guys, para lang siyang tawag dito, para lang siyang cheesecake lemon square. Try natin kung babasa ulit siya or magbabago ba ulit panlasa. Kasi sobrang dami-dami ng matchang natikman ko. Siguro nagkahalo-halo na kung ano talaga yung masarap, kung ano worst to best. So yan guys, try natin. Ayun. Ito, sarap na ito. Super. Actually, binigyan ko yung mga klase ko ng ganito, yung mga kaibigan ko. Pinatigin ko sila. No, sobrang sarap nila dahil ngayon, sobrang mabilis na ubos yung isang pack na gano'n. Kasi sabi nila pagdala ko daw sila. So, pinagdala ko naman sila. Dahil yun, natuwa naman sila kasi nasarapan nga nila. So, yan guys. Proceed na tayo sa pinakahuli-huli nating titikman na matcha. Ganun. So, ito guys is ito ay matcha mochi. So, nabili ko lang po siya sa Save More. Yan, sobrang dami na po. Pero isa lang po ititikman syempre natin. Dahil hindi po ito mauubos. Yan. Yan. So, ito po yung itsura niya guys. Yan. So, try natin guys. Yan. Rice cake na rice cake talaga yung ano niya, dating niya, tingnan nyo, na-stretch talaga siya. Like that, yeah. Oh. Sobrang lagkit niya, para siyang puto or something. Abang. Ay, tingnan na natin ulit. Yan, may feeling siya sa loob, yung nakita nyo. So yan guys. Okay lang. Para siyang texture ng tawag dito, ng putong palitaw ba yun? Yung may nyog. So, di ako nagkakamali. Yun. So, sobrang madikit niya. Sobrang sticky siya sa kamay. So, pero masarap naman siya. I will rate this product siguro mga 8 over 10 guys. Yun. Masarap din naman kasi talaga siya. Habang legit na nga lang.
So yun guys, dun po nagtatapos ang aking vlog na matcha mukbang, and sana po nagustuhan nyo po itong video na to kasi sobra ko po pinaghirapan hanapin tong mga matcha na to dahil gusto ko po magkaroon ng review sa mga matcha here sa Cabanatuan. Then sobrang worth it din naman po yung pera ko pong nagastos kasi masasarap po ang matcha, and matcha lover naman ako. Then itatago ko muna to. Siyempre marami pang tira, hindi ko inubos lahat. Siyempre hindi ko rin kaya ubusin ngayon lahat ito. So lalagay ko muna sa garapon siguro lahat. So yun guys, ito na po lahat ng matcha. Uy, yun. Done guys. Thank you guys. Huwag niyo po ulit kakalimutan i-like ang video na to, i-subscribe ang channel ko, and comment down below guys. See you next time.